Isa nga sa magandang puntahan ngayon ang San Fabian, Pangasinan para sa summer vacation for today's video. So nandito tayo ngayon. At ito nga ang Jet Kids mga kakalye na pwede kayong magbakasyon dito. Kaya for today's video, samahan niyo ako, let's go! Ayan, big shoutout tayo mga kakalye. Magbablog tayo for today. Halimoto Vlog on the road. Sana mahuligam ko kayo. Let's go! Shout out! Big shoutout mga kakalye dahil summer na, nauuso na naman ngayon ang mga resort, swimming, outing. So for today's video, silipin natin ang Jet Kids ng San Fabian. Isa kasi sa magandang puntahan yan dito eh. Siyempre, walang entrance dahil nga dagat. So let's go, samahan nyo ako for today's video mga kakalye. Tara! Touchdown na nga tayo mga kakalye dito sa Jet Kids kung saan may magandang puntahan dito sa San Fabian. Kung summer outing, banding, so dito na yan. Kaya let's go, silipin na natin. Tara! Mismong dulo-looban nga ito mga kakalye. Pero napakadali lang hanapin. Ito na nga yung bahay na bakasyonan. Siyempre, yung Jet Kids. Na kung usapang accommodation for the family, banding, pwede mong ganapin dito. Parking area, malawak, check, no? May mga kubo rin dyan mga kalye. Big shoutout mga kalye. So, nandito tayo ngayon sa Jet Kids na kung saan masarap na puntahan at pasyalan. Dito sa San Fabian, lalo ngayon sa amin. Kasama natin si Ate Sheila. Kumusta po Ate Sheila? Halimoto Vlog po. Siya po yung talagang umiikot at nagbabantin. Pinasilip na nga sa atin ni Ate Sheila mga kalye, yung kanilang room. So, doon kasi sa baba mga kalye ay may nakarent pa, yung mga kababayan kong Isabela. So, big shoutout po sa inyo. Etong second floor ay merong 3 room, merong centralized na CR, check, malinis check. Ang kwarto, pwede sa 4. Naka-aircon na rin ito mga kalye, kaya may enjoy nyo rito. Dito naman sa kabila, yung inyong mga anak, 4 or 5 tao rin, pwedeng 6. So, kasyang-kasya na rin naman dito. No, nagre-range nga pala itong kwarto na to, individually, mga nasa 5K, kaya pag nirentahan nyo to, mga nasa 15,000. So, yun po, mga kalye. So, kumusta natin sila? Siya nga pala yung katiwala dito sa bahay. So, yung tanong ko lang ate, pagka may mga mamamasyal po ba at magre-renta rito, magkano po yung ganito kalaki na area? Itong panglahatan na to? 15 po. 15 po. So, 15. Ibig sabihin, sa 15,000 ay 3 kwarto. Opo, sir. Ano po yun? Overnight po ba yun? O ano po yung stay? Overnight po. Overnight. So, overnight na. So, yung mga kalya, sa halagang 15,000, 3 kwarto na to. May CR, naka-aircon, so ma-enjoy mo na. So, maraming salamat at sila. Paano po ba kayo kukontakin? Sir, may yung cellphone number po. Cellphone number, Facebook page na po ba? Meron po. Okay. So, yun mga kalya, San Fabian. So, puntahan nyo na yan dito. So, paano? Kita sa next video. And share na lang sa inyo. Share na lang pala ito. Ito. Isa nga sa the best dito mga kalye ay yung rooftop. Umakit ako talaga namang dama ko yung hangin at kitang-kita mo yung view ng kabuuang dagat. Grabe. Sarap dito mga kalye. Ayun mga kalye, so umakit ako dito sa kanilang rooftop. Ma-enjoy ng buong family dito. Sobrang lamig daw dito mga kalye sa gabi pag tumambay ka dito sa rooftop. Kaya tamang-tama naman dun sa mga nagsesenti or magbabanding kayo dito sa mismong pinaka taas area. At syempre dito naman sa baba, meron siyang facility kung saan pwede kayong kumain. May kusina, may CR din po dyan. And of course, may video okay. So, yun, pwede pong mag-rent. Then, diretso lang po dito. May mga cottage na rin po dyan na pwede nyong tambayan. So, big shoutout kay Daily Life, Ilocana TV. Pakipollow nyo po yan sa cottage nila. Sobrang lamig dyan sa mga cottage na yan, mga kalye. Merong mga 1, 2, 3, 4. I think mga marami rin yung cottage, then diretsuhin mo nga lang yan sa baba. Bubungad na dyan mga kalya yung yun. Lamig ng dagat, yung lampinong hangin, grabe. Sarap. At saka mga ganda rito mga kalya, mababaw po yan, medyo malakas lang po yung alon that time. Kaya naman ano yun, si Kagawad. Big shoutout sa'yo, Kagawad, Tristan, Kilang, Oson. So yun, I hope na nag-enjoy kayo mga kalya. Kita-kits tayo next video. Kaya ano bang hinihintay nyo? Isama nyo na buong family, dayuhin nyo na ang Jet Kids dito sa San Fabian. Share the love sa inyo.